nga pala mga boss, ano? Mga ganitong Barao 2 2025 model. Di ba lahat ito is hard starting ito mga boss? Lahat mapa kick, mapa electric, hard starting yan. So ang ginagawa dyan mga boss, may mga ina-adjust tayo yan. Pero siyempre may kanya-kanyang diskarte. Yung iba mga boss, sabi ganun lang yung ginagawa. So dito mga boss, ginagawa natin dyan, may ina-adjust talaga tayo sa camshaft, tono ng carb, tapos valve clearance, sa spring din. Yun nga mga boss, ito parang na-adjust na yata ito, kita ko. Ayan, tayo, sukatin mo muna yung yung pagka-tune up. Kasi parang in-adjust na ibig sabihin na-adjust na to. ROE. So na-adjust na nga. Sukat muna tayo na valve clearance. Kasi may bakas na ng adjust ng spring pero hard start pa rin. So yun ang problema nito mga boss. Sa valve clearance, nasa na tayo? 8 Gs dapat to mga boss. Pag hindi 8 Gs, hindi yan. Pakaliit. Okay, so magbabalve clearance tayo. So yun lang, carburetor, valve clearance, adjust tayo spring, then yung sa camshaft. Yung camshaft mga boss, wala talaga akong tutorial nun. Gawa ng napakahirap niyang i-adjust mga boss. So kanya-kanyang talent na lang. So ang mga nagagawa natin dito mga boss ay siyempre easy start. Kahit ito kick, 1 kick mga boss, 1 kick, kailangan mapa 1 kick natin to. Kasi mahirap daw talagang paandarin, ang sabi na may-ari na si Bossing. So yan, ilan na natatakbo? 1,827. So yun, pinababaklas na natin kay Pogi camshaft, yung cam gear mga boss. So tinanggal na si cam gear, bubunutin na rin si camshaft mga boss. So yan, so dito mga boss yun, yan lang kailangan ma-perfect tune para mauha natin yung 1 kick 1 click. Wala tong 1 click kasi. So ayan, nabunod na si camshaft mga boss. So ang timing itong camshaft na to, pagkaiba talaga yan sa Barao mga boss. So ang ginagawa natin, may mga reference tayo yan kung paano ginagawa mga boss. Tapos adjust, tingnan natin yung pagka-adjust ito. I-adjust na rin mga boss. So yun, pagka-adjust na rin pala to. Hindi lang natin alam bakit ito ay hard start. So yun, naka-adjust na yung carburetor, naka-adjust na si spring, yung camshaft hindi pa. Tapos yung pag-a-tune up ay sala. So yun, doon natin makikita mga boss. At syempre kaya tayo nag-a-adjust nga. Tulad nito, sabi ng iba okay na, i-adjust si carburetor, valve clearance, okay na daw yun. O kaya yung spring. Okay, di ba? Ito mga boss, na-adjust na. Yan yung isang halimbawa na na-adjust na pero mahirap pa rin paandarin. Kaya yun. Yan mga boss, yun yung sinasabi ko na iba yung may nakapag-adjust ng camshaft kung i-adjust. Iba yun, ibang performance yan mga boss. So yun mga boss, hanggang dito na lang.